Magandang gabi po sa inyong lahat. Once again, welcome po sa ating midweek live stream or prayer meeting po natin. And once again, I hope po meron kayong mga Bible sa inyong mga tabi para nabubuksan po ninyo at nababalik-balikan ang talata po na ating pinag-aaralan. And about our church service this coming Sunday, ang tabayanan po lamang ninyo yung announcement po natin kung may pagbabago o kung wala naman pong pagbabago. Susunod lang po tayo sa ating gobyerno para safe po tayo, wala tayong inaalala. Okay? Pakipag-pray nyo na lamang po. Ang ating pong pinag-aaralan ay serye or a series. Nasa part 8 na po tayo ng Spirit-Filled Life. Part 8 na po tayo. Katatapos lamang po natin sa Spirit-Filled Children. At yung pong ating tinalakay last Wednesday sa part 7. Part 8 na po tayo ngayon, the Spirit-Filled Parents. The Spirit-Filled Parents. Babasahin po natin ang verse, and this is found in Ephesians chapter 6 and verse number 4. And ye fathers, provoke not your children to wrath, but bring them up in the nurture and admonition of the Lord. Mapapansin po nyo, isang talata lang yan. Ano po? Pero napakalalim po at punong-puno po ng aral ang talata na yan. Tungkol po sa ating mga magulang. Sabi po dyan, and ye fathers, provoke not your children to wrath, but bring them up in the nurture and admonition of the Lord. Baka sa inyo pong pag-aaral, baka meron po sa inyong ahead of time ay nagbabasa na kaagad at meron po kayo ilang katanungan. Actually, may sasagutin po ko isang tanong mamaya regarding our teaching. Isa lamang po before we finish mamaya po. Kasi kung babasahin niyo po ito, fathers ang sinabi niya. Nangangahulugan po ba na fathers lamang ang siyang mag-nurture and admonition of the Lord sa mga children. Fathers here is pateres. Though usually referred to male parents, it was sometimes used of parents in general. Kaya yung verse number 1, 2, and 3 po, ginamit din yung word na parents doon, yun din po ay pateres. Okay? So, though usually referred to the male parents, it was sometimes used of parents in general. So, tinutukoy po dito ay mga magulang. Hindi lamang po ama. Provoke. Andun po yung salitang provoke. Ano po? Yung po salitang provoke, parorgizo, means to arouse to anger. Ang kahulugan po niyan ay palawigin sa galit, to arouse to anger. Sa Tagalog po, maunawa natin mamaya yan, ng gusto. Provoke, arouse to anger, galitin. Children, katulad po ng ating unang pag-aaral, tekna. Ito po ay tumutukoy sa various age or iba't ibang edad. Iba't ibang edad. Ngayon po, pagdating dito, ay syempre po, kinakailangan po na isipin natin na iba po yung disiplina ng talagang mga bata pa at disiplina ng mga medyo may edad na po. Ang ibig ko sabihin yung pagtrato. Ano po, pagtrato. Kaya, unawain po natin maigi kung saan po na-apply yung ating itinuturo. Nurture, paideia, bring up in the discipline and instruction of the Lord. Yan po ang ibig sabihin ng nurture. Bring up in the discipline and instruction of the Lord. Yun naman pong admonition, nothesia,
means counsel, exhortation, correction, or, ang sabi po ng isang manunulat, putting in mind. Yan, kung ano raw po yung inilalagay sa isipan. Para magkaroon po tayo mas magandang idea. Ano po? So yung pong nurture, bring up in the discipline, instruction of the Lord. And yun naman pong admonition means counsel, exhortation, and correction. Now, the parents' responsibilities, ayon po sa verse number 4, are twofold. Dalawang bagay po ang nilalaman ng responsibilidad ng magulang po sa Ephesians chapter 6 and verse number 4. Una po yung the negative command. The negative command. Ang sabi niya, provoke not. And the other one is the positive command. Bring them up. Bring them up. Ito po yung makikita natin, sabi dito, parents, do not treat your children in such a way as to make them angry. Instead, raise them with a Christian discipline and instruction. Kaya po natin binasa sa ibang version kasi mas nagkakaroon po ng klaro yung ating pinag-aaralan dito. So, Ephesians chapter 6 verse number 4, Tagalog po, at kayong mga ama, huwag ninyong ipamungkahi sa galit ang inyong mga anak, kundi inyong turuan sila ayon sa saway at aral ng Panginoon. Ayan po. Malinaw po dyan ang dalawang responsibilidad ng mga magulang. Ang una po, yung negative, provoke not, or huwag ipamungkahi sa galit. And the other one is nurture and admonish them in the Lord. Nagkaroon po sana kayo ng idea doon sa Tagalog. Ano po? Now, children are a gift and a blessing from the Lord. Ang mga children po natin ay isa raw pong handog at isang pagpapala sa Diyos. Mababasa po natin sa Psalm 127 in verse number 3. Children are a gift from the Lord. They are a real blessing. Sabi po dyan, children are an inheritance from the Lord. They are a reward from Him. Now, dahil ito po ay gift at ito po ay blessing ng ating Panginoong Diyos, parents must take care of this gift or blessing. Parents must take care of this gift or blessing. Dapat pangalagaan po natin yung handog ng Diyos at yung pagpapala ng Diyos. Okay? Reason number 1 kung bakit po natin kinakailangang pangalagaan. Ang una pong kadahilanan nito. Reason number 1. Children are a primary agent in promulgating God's truth. Primary agent in promulgating God's truth. Basahin po natin sa Deuteronomy chapter 6, verses 4 hanggang verse number 9. Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. And thou shalt love the Lord thy God with all thine heart, and with all thy soul, and with all thy might. And these words which I command thee this day shall be in thine heart, and thou shalt teach them diligently unto thy children, and shalt talk of them when thou sittest in thine house, and when thou walkest by the way, and when thou liest down, and when thou risest up. And thou shalt bind them for a sign upon thine hand, and they shall be as frontlets between thine eyes. And thou shalt write them upon the posts of thy house and on thy gates.
Pansinin po niyo ang sabi diyan. And thou shalt teach them diligently unto thy children, and shalt talk of them when thou sittest in thine house, and when thou walkest by the way, and when thou liest down, and when thou risest up. Okay? Yan daw po ang ating gagawin. Tuturo daw po natin ito sa ating mga anak. Sila po yung pinaka-primary agent natin. Pangunahin po natin silang ahente. Ano po? Upang magpapakilala, paghahatid ng katotohanan ng Diyos. Kaya kapag naalagaan po natin yung ating mga anak, sila po yung magiging kasangkapan in the future para ipamahagi ang katotohanan ng Diyos. Sila po yung susunod sa ating mga iyapak. Ano po? Ikalawa pong dahilan. Tingnan po natin. Reason number 2. Children ought to be the glory of parents. The glory of parents. Basahin po natin sa Proverbs 17, verse number 6, 17:6. Children's children are the crown of old men, and the glory of children are their fathers. Ang sabi po dyan, children's children are the crown of old men, and the glory of children are their fathers. Ang ganda po na yung ating mga anak ang magiging kalawalhatian po ng mga magulang. Kumbaga po maitataas. Ano po? Mapararangalan ang mga magulang sa pamamagitan ng kanilang mga anak. Ikatlo po na reason. Children are weapons in parents' hand. Ang mga children daw po ay isang weapon. Ano po? Sa kamay ng mga magulang. Bakit po naging weapon? Ito po kasi sinabi ng Psalm 127 verse number 4. Pakinggan po niyo maigi. As arrows are in the hand of a mighty man, so are children of the youth. Ano po sabi diyan? As arrows are in the hand of a mighty man, so are the children of the youth. So, ikinumpara po yung children of the youth, sabi niya dito sa bandang huli, sa arrow, yung pong palaso. Ano po? Palaso. Malalim po yan, pero mamaya po, sa ating pong pagwawakas, babalikan po natin yung talata na yan. Sapagkat napakaganda po, kung bakit naitulad ng Diyos, sa palaso ang ating mga anak. Sa mas mababaw po nating Tagalog, ang tawag natin dyan ay pana. Yung bala ng pana. Okay? Sa English po ay arrow or palaso. Reason number 4. Children by nature are foolish. By nature are foolish. Basahin natin yung Proverbs 22 verse number 15. Foolishness is bound in the heart of a child, but the rod of correction shall drive it far from him. Foolishness is bound in the heart of a child, but the rod of correction shall drive it far from him. Kalakip na daw po ng mga anak ang foolishness, ang kamangmangan. Kalakip na daw po yun. Kaya pag hindi po natin nalagaan ang ating mga anak, yung pong foolishness na yon, siyang maghahari sa kanyang buhay. Kaya kinakailangan po ang mga magulang or ang Christian parent, we must make sure we take care of our children according to God's instruction. Ano po? Children can be the joy of their mothers. Ang mga children daw po natin ay pwede maging kagalakan ng ina. Psalm 113 and verse number 9.
Psalm 113 verse number 9. He maketh the barren woman to keep house, and to be a joyful mother of children. Praise ye the Lord. Ang sabi po dyan, and to be a joyful mother of children. Or they can bring shame to their mothers. Shame to their mothers. Proverbs 29:15. The rod and reproof give wisdom, but a child left to himself bringeth his mother to shame. The rod and reproof give wisdom, but a child left to himself bringeth his mother to shame. Nakita niyo po yung contrast, ano po? Pag pinabayaan daw po yung anak, ay pagka naalagaan daw po yung anak, magbibigay ng kasiyahan sa ina, ngunit kapag pinabayaan siya sa kanyang sarili, magbibigay ng kahihiyan sa kanyang ina. Ano po? So, the God-given responsibilities to raise children are given to parents. The Spirit-filled parents are, number one, to provoke not their children to wrath. Sa King James po, malalim ang ginamit niya. Huwag ipamungkahi sa galit. Huwag ibuyo sa galit. Yan. Here are some suggestions. Ano po? Kasi yung pong to provoke not their children to wrath, marami pong paraan para mabuyo po natin sa galit. Ano po? Ito lamang po yung mga ilan. Okay? Here are some suggestions. Things that will provoke a child. Number 8. Failing to accept the fact that things do change. Trying to conform the child to the parent's childhood generation. What changes should and should not be allowed by a Christian parent? That is the question. Ano po yung dapat manatili at ano po yung dapat magbago? Pero dapat po nating tanggapin ang katotohanan na siyempre po, dekada-dekada merong pagbabago. Meron po yung pagbabago. Ngayon po, hindi po natin lagi po pwedeng itulad yung ating mga anak doon po sa kapanahunan po natin. May mga ilang bagay po na kalakaran sa panahunan natin na hindi na po applicable sa panahon natin sa ngayon. Kaya meron pong pagbabago. Dapat pag-aralan po nating maigihan. Ano ba yung dapat baguhin at ano yung hindi dapat baguhin? Ano yung bababago at mananatili? Ano po? Pero inuuna ko na po na sana po wag nating laging ipaparehas yung ating mga anak doon sa mga panahon natin. Katulad po nung isang magulang, sinasabi niya, ang laki naman ng hinihingi mong baon nung panahon namin ganitong halaga lang. Nung panahon natin, mataas yung value ng pera noon. Pero ngayon, ay siyempre po iba na. Po yung halaga ng pera noon at saka halaga ng pera ngayon, ay iba na po yun. Okay? So, isa po yung example. Ano po? So, isa po yun sa mga maring ipamungkahi natin sa galit o ibuyo natin sa galit ang ating mga anak. Failing to accept the fact that things do change. Okay? Pero may mga bagay po na sure po na hindi dapat mabago. 3 words provide a good guideline. 3 salita po ang magkakaloob ng napakagandang gabay. Ano po ito? Hindi po dapat magbago when it comes to rebellion. Siyempre po ang kalaban dyan, authority. Immorality. Ang kalaban po natin dyan, yung aral ng Diyos about holiness.
Okay? Hindi po tayo dapat sumabay doon. Ano po? And injustice, pang-aapi, pang-aabuso, pandaraya, yung mga ganyan po. Siyempre, hindi po dapat mabago yan. Kaya, yan po yung sinuggest sa atin na guideline, yung 3 words po, rebellion, immorality, and justice. Ano po? Pangalawa po, mga kapatid, over controlling a child. Over controlling a child. Sa termino po natin, labis na pagmamahigpit sa ating mga anak. So, sipin niyo po maigi, ano po? Kasi habang pinag-aaralan ko po ito at aming ilalagay sa live stream po natin, nag-uusap din po kami ni Sister Harriet. Ano po? Regarding these things na ating yung pag-aaralan. Kasi syempre po, dahil various age po yan, may level-level po yung ating mga anak, kung anong edad na po, yung angkop yung ating mga itinuturo, ano po, at yung po hindi naman applicable sa bata na. So tignan po natin, over-controlling a child, pag masyado pong pagmamahigpit ng mga magulang sa kanilang mga anak. Basahin po natin yung verse ano po. Colossians chapter 3 and verse number 21. Fathers, provoke not your children to anger, lest they be discouraged. Ano sabi po dyan? Fathers, provoke not your children to anger, lest they be discouraged. For example po, overprotective yung mga magulang sa kanilang mga anak, yung mga bata. Ano po? Dahil overprotective yung mga magulang, ayaw nila papaglaruin yung mga anak tuloy, sabik na sabik maglaro pero ayaw payagan ng magulang. Dahil iniisip ng magulang kung ano yung mangyayari kagad sa kanilang mga anak. Ano po? Depende po yan. Nakakalam naman po yung magulang kung ano yung uri ng mga kasama na dapat samahan. Ano po? Kaya malawak po Pero ito po yung isa sa mga suggestion na po. Over controlling a child. Pag malabis na paghihigpit sa mga anak. Pangatlo po, under controlling a child naman po. Yung pong kanina, over controlling, malabis na pagmamahigpit, ito naman po talagang malabis na kalayaan naman po ang binibigay sa mga anak nila. And this is found in Proverbs 13:24. He that spareth his rod hateth his son, but he that loveth him chasteneth him betimes. Proverbs 19:18. Chasten thy son while there is hope, and let not thy soul spare for his crying. And Proverbs 23:13. Withhold not correction from the child, for if thou beatest him with the rod, he shall not die. Ayan. Ang ibig naman po sabihin dito, ayaw na pong gawa ng paraan ng mga magulang, ano po, yung pagtutuwid sa kanilang mga anak. Ito naman po yung tinatawag under controlling, talagang nagiging pabaya naman po sila. Okay? So, isa po yan sa mga nagpo-provoke sa ating mga anak. Letter D. Living an inconsistent life before a child. Naku, ano po yan, medyo matindi po yan mga kapatid. Ano po? Dito po kung bakit marami mga anak natin ay galit sa mga magulang. Kasi po mga magulang, ubod po ng higpit. Ano po? Ubod ng sabihin na po nating mga batas sa kanilang mga anak. Ngunit nakikita ng mga anak na yung po mga magulang ang unang-unang sumusuway
sa kanila pong mga batas. Kaya ang nangyayari po, nagkakaroon sila ng tanim ng galit sa kanilang isipan. Lalo na po kung umiidad na po yung mga anak natin at may pag-iisip na po. Ano po? Na may mga magulang po na sobrang higpit, lalo na po sa batas, pero sa mata ng kanilang mga anak, sila po yung unang-unang sumusubay sa mga bagay na alam ng mga anak nila na hindi karapat-dapat. Ano po? Maaaring nila po sila sasalita, pero yun po yung provoking eh. Tumatagal po ng tumatagal, nandun po sa puso ng bata. Okay? So yung provoking po, hindi isang araw lang yan. Yung po provoking, kung minsan po natatanim yan. Minsan po, taon lang binibilang niya sa puso ng mga anak natin. Kaya nagiging matibay po. So, these points are from the Preacher's Outline and Sermon Bible. Yung po kinuha natin mga suggestion na yun kanina, po, galing po sa aklat na ito. At isinare ko lamang po sa inyo. Tuloy po tayo. Some other suggestions. Alam po ninyo mga magulang, ano po, meron po mga available na mga aklat o mga libro. Actually, dalawa lang po yung pinagkuhaan natin ng suggestions, ano po. Pero marami po mga aklat o libro na available sa parenting o yung pagiging magulang sa ating mga anak. Kaya kung interesado po kayo, ay pipilitin po natin makahanap ng pwede po ninyong mahiram at mabasa. Malaking bagay po yun kasi malawak po ito eh. Kinukuha lang po natin ng minsan 45 to 1 hour yung ating pag-aaral. Hindi po natin makukover lahat. Napakalaga pa naman po. Di po ba? So, some other suggestion po, kumuha pa uli ako. Things that will provoke a child. Ito naman po yung sa kanyang, siguro po sa kanyang pag-aaral or sa kanyang experience. Kasi mga author po ng mga books na yan, kuminsan po, nag-i-inquire yan eh. Nagtatanong-tanong po yan. Okay? Tapos, binubuo po nila yan para makatulong sa mga magulang. Things that will provoke a child. Meron po siyang sinabi dito yung favoritism. Favoritism. For parents to compare their children with each other, especially on the children's presence, can be devastating to the child who is less talented or favored. Ayan po mga magulang, ano po, mag-ingat po tayo dyan. Kasi tayo po mga Pilipino, ano po, karamihan sa Pilipino po ito yung ating mga kaugalian eh. Akala po kasi natin ito po nakakatawa, ano po, magandang paksa, pero hindi po natin alam na susugatan po natin yung puso ng mga anak natin. At yun po yung natatanim sa kanila. Sa harap po ng ibang tao, nabibigyan po natin ng paghahambing. Hinahambing po natin yung gustong-gusto natin sa mga anak nating ayaw natin. Kaya nasasaktan po sila. Nakikita lang po natin, maaari dahil mabait yung ating mga anak, tumutungo lang po, hindi nagsasalita. Pero sa loob po ng kanilang mga puso't isipan, namumuo po yung galit. Yun po yung provoking. Ano po? Naku, yung pong wife ko is a principal and a teacher. Marami po akong natutuhan sa kanya about children. Children's learning. Ano po? Hindi pare-pareho po talaga. Sa isang mag-asawa, ang mga anak po nila ay hindi po pare-pareho ng kanilang angking talino. Totoo po yan. May mga kanya-kanya po silang angkop na kagalingan. Maaring isa po sa music, po isa sa sports, po, iba naman sa academics. So may kanya-kanya po yan. Kaya kinakailangan po talaga nating mag-aral patungkol dito. Ano po? So favoritism. Susunod po.
pushing achievements beyond reasonable bounds. A child can be so pressured to achieve that he is virtually destroyed. He quickly learns that nothing he does is sufficient to please his parents. Masyado po nating nape-pressure. Lalo na po kung yung ating mga magulang ay mga talagang sabihin na po natin na talagang mga professionals, at nung kapanahon nila magagaling, matatalino. Ito po ngayon yung anak natin. Gusto po natin na pinipilit nating kinakailangan kung ano yung na-achieve natin, ma-achieve din po nila. Maganda naman po yung layunin. Pero kinakailangan po pag-aralan. Pag-aralan natin yung mga anak natin individually. Huwag po as a group. Individually. Mahalaga po yun. Dito po sa ating pinag-aaral, sabi niya, pwede po nating masira. Siraan ng loob ang ating mga anak, provoking to anger. Kasi kung talagang pinipilit po natin sila sa mga bagay na gusto nating maabot para sa kanila. Minsan po yung mga anak po, pagka ang nangyayari po, hindi nila napiplease yung mga parents nila. There is a tendency po, mga kapatid, na talagang yung self-pity nila ay malala na, baka meron po silang gawin na hindi ka nais-nais. And next po. Next po ay discouragement. Discouragement. A child who is never complimented or encouraged by his parents is destined for trouble. He is always told when he is wrong, but never when he is right. Sabi nga po, ang nakikita lang lagi ay yung mga mali at hindi po nako-compliment. Hindi po nabibigyan ng magagandang mga salita. Yung mga kahit maliliit na bagay lang na kanilang na-accomplish. Kaya ang feeling po ng bata, wala na siyang ginawang tama sa kanyang mga magulang. Lagi na lang pong yung mga mali. Kaya, ayun po, puso nila talagang namamayani po yung galit. Namamayani po yung galit. Susunod po, failing to let children grow up at a normal pace. Alam niyo, naaawa po ako pagka yung mga bata, nakikita ko po, na pilit ang gusto ng maging mga magulang ay maging isip, parang mga dalagat binata na, samantalang dapat nag-i-enjoy pa sa paglalaro. Parang kumbaga po pigil na pigil yung kanilang damdamin. Ayan. Pigil na pigil po yung kanilang damdamin. Kaya discourage po yung iba. Dahil nakikita po natin na talagang hindi na ibibigay yung dapat lamang at akma sa kanilang buhay. Okay? Huwag po natin sila masyadong i-advance. Kung yun lamang po ang kanilang dapat na maging kalagayan lang muna. Okay? Kaya nga pong gobyerno natin, naglabas din po ng batas na yun po ating mga anak, dapat po sa murang edad ay hindi na kaagad binibigyan ng hanap buhay. Kasi talagang pag naghanap buhay po yan, pinipiga po natin para maghanap buhay, kumita. Yung po kanilang time to express yung kanilang tunay na edad sa buhay, hindi po nila nagagawa. Kaya napag-isipan po sugat ng gobyerno natin at maglagay ng ganyang batas. So, failing to let children grow up at a normal pace. And then yung pong panghuli natin,
physical and verbal abuse. Yung po iba ay talagang sinasaktan. Ano po? Kaya kita nyo, meron na naman pong ginawang gobyerno natin, di po pa naglagay ng batas. Tungkol po doon sa pananakit sa ating mga anak. Ano po? Yung iba naman po, hindi naman po physical, kundi verbal. Sa pamamagitan po ng salita, mabibigat at matatalim na salita ang kanilang binibitiwan sa kanilang mga anak. Yung pong bagay na sa bandang huli ay, kumbaga po, nasanay na yung mga batang naririnig yon. Natanim na po yun sa kanilang isipan. Kakaawa po. Parents may provoke their children while being unaware of it or unintentionally. Ang ibig ko po sabihin dito, mga kapatid, baka naman mamaya hindi alam ng mga magulang na yung kanilang ginagawa ay nabubuyo nila yung kanilang mga anak sa galit. Hindi po nila namamalayan. Meron po mga ganyan, hindi po nila namamalayan. Ano po? Kumisan po, dahil lamang sa pagod, nakapananakit, dahil sa pagod, ay nakapagsasalita, nakapagmumura, ano po? At dahil lamang sa katuwaan, nagiging parang katuwaan lamang po yung paghahambing sa mga anak. Kaya po, pag Kristiyano na tayo, mga kapatid, napakalaking bagay po talaga na dapat tayo mag-aral. Paano po natin palalakihin sa pamamaraan ng Diyos ang ating mga anak. Yung po mga suggestion na binigay ko sa inyo, galing naman po ito sa aklat ni John MacArthur Jr. So we have discussed the negative command, ano po? Provoke not. The spirit-filled parents are, ito na po yung positive command, to bring them up. To bring them up. Now listen carefully, mga kapatid. Ano po? Very fragile po yung ating mga anak. Ito po yan. Dapat natin talagang ingatan. At sabi ko nga po sa isang mananampalataya, ang mga anak po natin ay parang ibon sa ating mga kamay. Pag hinigpitan mo, mamamatay. Pag dilawagan mo, makakalipad. Kaya kinakailangan po, talagang tamang-tama at akmang-kama po lamang ang ating pangangasiwa sa kanila. Humingi po tayo ng karunungan sa ating Panginoong Diyos. To bring them up. Ephesians chapter 6, verse number 4. And ye fathers, provoke not your children to wrath, but bring them up in the nurture and admonition of the Lord. Yan po. Bring them up in the nurture. Ibig po sabihin, in discipline. Correction. Discipline. Correction. Yung pong discipline, meron po yung tools. Yung discipline. Pagka sinabing didisiplinahin mo po yan, may kasangkapan po yung pagdidisiplina. Ayan, may kasangkapan po yung pagdidisiplina. Dalaw po yun eh. Pagsaway. Pagsaway, verbal po yan. Ano po? A reproof. Proverbs 29:15. The rod and reproof give wisdom, but a child left to himself bringeth his mother to shame. Next po. Yung pong rod. Pamalo. Sa pagdating po sa pamalo, mag-iingat po tayo dahil ng ating pong gobyerno ay may labas ka pong batas para protektahan yung mga anak po natin. Dito po sa tinatawag yung mga child abuse. A rod. And this is found in Proverbs 13:24. Fathers, provoke not your children to anger, lest they be discouraged. Proverbs 19:18. He that spareth his rod hateth his son, but he that loveth him
chasteneth him betimes. Proverbs 22:15. Foolishness is bound in the heart of a child, but the rod of correction shall drive it far from him. And Proverbs 23:13. Withhold not correction from the child, for if thou beatest him with the rod, he shall not die. Sabi po dyan he that spareth his rod. Nakita po niyo yung kasangkapan sa pagdidisiplina, ano po, yung rod, yung pamalo. Okay? At yung pong pagsaway. Ang ikalawa po ay admonition. In admonition. Instruction of the Lord. Instruction of the Lord. Yung pong training. Training. This is found in Proverbs 22 and verse number 6. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Ang sabi po dyan, train up a child. Train up a child. Now, sa pagte-train po ng ating mga anak, hindi po nagkulang ang Diyos para bigyan po tayo ng mga instructions sa Biblia kung paano po natin silang training. Paano po natin silang tuturuan. Ano po? Paano natin silang tuturuan? Na dadalin daw po nila hanggang sa kanilang paglaki. So, hindi nagkulang ang Diyos po natin. Hindi po siya nagkulang. Andyan po yan sa salita ng Diyos. Dapat lamang po nating pagsikapang pag-aralan. Now, Jesus grew both in body or stature and in wisdom, gaining favor with God and people. Yan po ang sabi ng scripture sa Luke chapter 2. Si Jesus Christ daw po ay lumaki ng magandang pangangatawan, mayroong karunungan, pabor sa Diyos, at pabor sa tao. Pagkat yan pabor sa tao, social life. Sa Diyos, spiritual life. Katawan, at saka karunungan. Mga minamahal. Yung po ating mga anak, tayo din po responsible dyan sa kanilang mga pangangatawan. Sa kanilang pangangatawan, responsible din po tayo dyan. Ano po? So, pwede pong mga yayat, starvation, o pwede naman po overweight. Sobrang taba naman. Kaya kinakailangan po talaga pangalagaan po natin. Hindi po ba? Dapat matutuhan po natin. Hindi na lang basta bigay lang tayo ng bigay. Ano po? Pag-aaralan po natin. Kaya mga magulang po, kung minsan sasabihin nyo, sobrang stricto naman ng magulang. Hindi binibigyan ng junk food yung kanilang mga anak. Pag-aaralan po natin kung bakit kaya. Ano po? Kaya, meron pong diet, no? Na sinusunod para sa mga anak. Kung makikita nyo po yung mga anak, kung minsan disiplinado po sila, walang soft drinks, di po ba? Hindi abusado sa gadgets, kinakailangan po talaga mga kapatid yung lahat ng makabubuti. Pero pag-aaralan po natin, kasi naman po baka mamaya bumalik po tayo sa over-control Ano po? Over-controlling naman. So, ito po. Ito po isang outline na akin pong narinig, sinulag ko sa Bible ko, pero nakalimutan ko po yung pangalan ng pastor. Ano po, na kung saan ko napakinggan itong mensahe na ito. Pero nasa Bible ko po yung outline, sinulat ko. At napakaganda po. No? Sabi ko sa inyo, babalikan natin itong talatang ito. Ano po? In Psalms 127 and verse number 4. As arrows are in the hand of a mighty man, so are children of the youth. Ayan. Naisip ko po, yun nung nagturo yung pastor, sabi niya, sa napakaraming bagay na pwedeng paggayahan ng ating anak, bakit doon pa sa palaso? Bakit daw doon pa sa palaso?
sa arrow. As arrows are in the hand of a mighty man, so are the children of the youth. Yan. Sa kanya po naging explanation, kung i-visualize nyo po yung bow and arrow, yun po yung arrow, yung bala. Ano po? Yan po yung kumakalas. Yan po yung lumilipad. Yan po yung tumatama. Po. Ang unang punto niya, sabi niya, arrows must be sharpened. Kinakailangan daw po patalasin. Patalasin daw po yung pana o yung palaso. At sa kanya, para patalasin po yung mga anak natin, ay sabi niya, edukasyon. Maganda, no po? Malaking bagay po para sabihin natin, ihanda natin yung mga anak natin. Pilitin po natin. Alagaan po natin. Subaybayan po natin sa pag-aaral. Nagtataka po ako kung bakit may mga magulang na ang sumusunod yung magulang sa anak. Kasi meron po akong nakausap, sabi niya, ayoko mag-aral eh. Hindi, pinag-aral ng magulang, ayaw ng bata mag-aral eh. Sabi ko, anong klaseng magulang to? Ayaw mag-aral ng anak, pinayagang huwag mag-aral. At paglaki nun, kawawa dyan yung magulang. Ano po? Ang kawawa din po yung bata. Wala siya natutunan, wala siya napag-aralan. Nagulat po ako. Sabi ko, ba't hindi ka nag-aaral? Ayoko po mag-aral eh. So, education, ano po? Pero ingatan din po natin, mga kapatid, ang sabi ng pastor doon sa kanyang mensahe. Hindi lamang po patalasin, sharpen, to educate them, but to civilize. Kasi marami pong edukado, hindi naman po sibilisado, barumbado, mayabang, antipatiko. Ano po? May mga ganong tao eh. Ang taas ng kursong tinapos. Educated but not civilized. Di po ba? Kinakailangan ano daw po, sila ay humble. Ayan. Wise. Okay? Sharpen the arrow. Para tumusok po siya. Tumagos po siya. Bumaon po siya. Okay? That is for the future. That is for the future, mga kapatid. Ano po? Hindi ba, nakatutuwa po pag yung mga anak po natin nakapagtapos na mag-aral, nagtrabaho na po, sabihin natin nakapasok sa Toyota, ano po, nakapagtrabaho na, tapos nakikita po natin na tumutulong sa mga magulang. Hindi po ba nakinabang ang magulang? Kung hindi po sana mag-aasawa kagad, ano po? Yun ang mahirap. Okay. Sharpened, educated, civilized, humble, wise. Pangalawa, sabi niya, matalas ka, baluktot naman. Isipin po ninyo kung anong mangyayari sa palaso o sa pana kapag ipinukul niyo po yung pana at baluktot naman. Hindi po yan tatama sa target niya. So sabi niya, straighten. Kinakailangan, ituwid mo yan. Ituwid mo yan. Di po ba? To gain favor with God and people. Okay? Ibig sabihin, God-fearing siya and self-governed. Hindi na kinakailangang, hindi siya magiging problema ng ating bansa. Okay? Self-governed, God-fearing, itutuwid mo. Attitude, ugali, manners ng ating mga anak. Kasi kung yan po ay very, very sharp at hindi po tuwid ang buhay niya, naku, problema pong malaki yan. Ano po? Hindi lamang po sila bright, kundi brat. Okay? So, straighten. Pangatlo po, sabi niya, somebody must set them. Kung saan pupunta yung matalas na palaso o pana, kung saan siya pupunta, depende po kung saan siya itinatapat. Dapat meron daw po siyang mag-guide sa kanya kung saan siya dadalhin. At isa lamang po yun. Isa lamang po yun. Set them to the glory of God. Ganda na po. Imagine po ninyo, matalas, edukado, sibilisado, humble, wise. Ano po? God-fearing, self-governed.
Pagkatapos po, paglabas nila, kahit yan po'y magtatrabaho o magnenegosyo, anumang bagay ang kanilang pupuntahan, at nandun yung kanilang mga magulang, they will do all things sa kanilang buhay for the glory of God. Napakaganda po. So, ang sabi nga po, all in the hands, obey, soldier. Meron po isang nagtanong sa akin during our studies. Sabi niya, paano po kung yung ipinasusunod, ipinasasakop, whether ng husband sa asawa o ng mga magulang upang gawin ng mga anak, ay taliwas daw po sa kagustuhan ng Diyos? Will they submit? The answer is from the Word of God. Noong ang mga apostles po ay binabawalan na gawin ang dapat nilang gawin para sa Panginoon, ang sagot po nila, we'd rather obey God than man. Kapag labag po sa pagiging Kristiyano, paglabag po sa kalooban ng Diyos, hindi po tayo magpapasakop. Titindigan po natin kung ano yung tama. Kaya mga minamahal, ang ating po pinag-aaralan, una sa lahat, Kristiyanong lalaki, Kristiyanong babae, Kristiyanong mga anak. At pangalawa po, para ito'y mangyari, puspos ng banal na Espiritu. Sana po, magkaroon tayo ng pagkakataon na mapalawig pa po natin ang discussion na ito. Para kung meron pa po ibang katanungan, bigyan po natin ng pansin. Pero mga kapatid, humanap po tayo ng aklat, seminars, makinig po tayo ng mga seminars tungkol po sa mga magulang sa Christian, ano po, para madagdagan po ang ating kaalaman. Manalangin po tayo. Ama, mapagpala sa lahat, Panginoong Diyos. Tulungan mo po kami. Alam po namin, O Diyos, na ang panahon po ay patuloy pong nagbabago. Pero dapat po namin itanim sa aming mga puso't isipan nang iyo pong mabuting kalooban para sa aming mga buhay ay hindi po nagbabago. Kaya tulungan mo po kami. Kailangan po namin ng sapat na karunungan upang amin pong maisapamuhay ang pagpapasakop sa isa't isa ng may takot sa Diyos. Nawa po ang anumang bagay na aming gagawin, ang nais lamang po namin ay mabigyan ka ng kaluwalhatian at karangalan sa amin pong mga buhay. Salamat po sa iyong salita na patuloy na nagiging gabay po namin sa mga gampanin na nagbuhat po para sa iyo. Patuloy ka po namin pinasasalamatan at niluluwalhati. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan po lamang ni Kristo Jesus. Amen.